Magandang umaga sa'yo, Kuya Melo. Ako po si Mika, 33 taong gulang. Isang simpleng babae mula sa probinsya, at ito po ang kwento ko. High school pa lang ako, kilala ko na si Jason. Siya yung tipo ng lalaking hindi mo agad mapapansin, tahimik, mahiyain, pero may mga matang parang may dalang kwento. Pareho kaming lumaki sa isang maliit na barangay, magkapit-bahay lang. Pero hindi ko siya nakitaan ng kahit anong romantic na intensyon noon. Sa totoo lang, mas focus ako sa pag-aaral. Ang pangarap ko kasi makapagtapos at makaluwas ng Maynila para makatulong sa pamilya. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, isang gabi habang nasa waiting shed kami ng barkada ko, dumaan si Jason, lasing. Bigla siyang lumapit sa akin at sabing, "Alam mo, Mika, matagal na kitang gusto." Natawa ako kasi akala ko biro lang, dala lang ng alak. Pero pagkatapos ng gabing yon, hindi na siya muling nagpakita sa akin. Lumipas ang mga buwan. Nakatanggap ako ng scholarship sa Maynila. Paalis na ako nang bigla siyang dumating sa bahay dala ang isang munting regalo, isang notebook na may sulat. "Kung sakaling magkalayo tayo, sana maalala mong may isang Jason na tahimik lang pero totoo ang nararamdaman para sa'yo. Aalagaan ko ang mga alaala natin habang hinihintay ko ang pagbabalik mo." Naiyak ako noon, Kuya Melo. Kasi hindi ko inakala na ganun pala ang bigat ng nararamdaman niya. Nang umalis ako papuntang Maynila, dala-dala ko lang ang notebook na bigay ni Jason at ang mga alaala ng huling gabi namin. Sa bus, hindi ko mapigilang tumulo ang luha ko. Doon ko lang naramdaman na mahal ko na rin pala siya, pero huli na. Sa lungsod, ibang-iba ang buhay. Kailangan kong magsumikap. Working student ako sa isang fast food chain at sa gabi nag-aaral. Hindi madali, maraming beses kong gustong sumuko. Pero bawat pahina ng notebook ni Jason, binubuklat ko kapag pagod na ako. Para akong may kasamang di ko nakikita pero damang-dama ko. Lumipas ang 2 taon. May mga manliligaw, may mga pagkakataong halos bumigay ako. Pero palagi kong tinatanong ang sarili ko. Kung si Jason kaya to? Pipiliin ba niya ako? At tuwing naiisip ko ang mga mata niya, ang ngiti niyang reserved lang para sakin, tumitibay ako. Ilang buwan bago ako graduate, may usap-usapan sa barangay namin. Si Jason daw ay nasa Dubai na, construction worker. Ang sakit marinig. Hindi man lang siya nagpaalam. Wala man lang sulat ni isang mensahe. Pinilit kong tanggapin na baka ako lang pala ang seryoso noon. Dumating ang graduation ko. Masaya ang pamilya ko, proud na proud. Pero sa kabila ng lahat, may lungkot sa puso ko. Kasi ang taong gusto kong makakita sa akin na nakatoga wala. Ilang araw matapos ang graduation, habang nag-aayos ako ng mga gamit ko, may kumatok sa boarding house. Lalaki. Formal. May daladalang maliit na box. Di ko agad nakilala. Pero nung ngumiti siya. "Hi. Mika." Si Jason. Nagkatinginan lang kami. Parang tumigil ang mundo. Umiiyak na pala ako bago pa man siya makapagsalita. "Sorry kung di ako nakapagpaalam. Pinilit kong lumayo dahil akala ko mas magiging magaan para sa'yo. Pero ang totoo, Mika, sa bawat araw sa Dubai, ikaw ang laman ng dasal ko. Ikaw ang dahilan kung ba't gusto kong umuwi." Binuksan niya ang box. Laman nun, isang maliit na pendant, may larawang kuha nung graduation ko. "Pinakuha ko sa kaibigan mo sa Facebook. Hindi man ako nandoon, gusto kong kahit papaano, makita kung gaano ka naka-proud." Nagkape kami, nagkwentuhan. Parang walang lumipas na taon. Parang bumalik lang kami sa dating tambayan. Pero may isa siyang sinabi na tumatak sa akin. "Sana this time, bigyan mo na ako ng chance." Tumango lang ako. No words needed. Kasi ramdam ko, buo pa rin ang pagmamahal. Nang bumalik siya sa Dubai, naging kami na. Long-distance relationship. Hindi madali, Kuya Melo. May mga araw na halos masira ang tiwala ko dahil hindi siya makapag-reply. May mga gabing magkaiba ang oras, ako'y tulog na habang siya'y gising. Pero natutunan naming maging matatag. Buwan-buwan, nagpapadala siya ng sulat, printed pictures namin, video calls kapag may wifi. At ako, nagsimula na ring magtrabaho. Nagturo ako sa isang public school. Kapag may pasok, lagi akong may suot na pendant na bigay niya. Ilang taon naming tiniis ang ganong setup. Pero sa bawat paghihirap, may pangakong bitbit. Pag uwi ko, Mika, ikaw ang uwian ko habang buhay.
At tinupad niya yon. Pagbalik niya, di na siya umalis. Doon kami nagsimula ng bagong buhay. Nang ikasal kami, simple lang. Sa likod ng bahay, may tent lang, luto ng tita ko, mga kapitbahay lang ang bisita. Pero ang saya, Kuya Melo. Kasi kahit walang marangyang handaan, puno ng pagmamahal ang araw na yon. Naramdaman ko na kahit anong pagsubok, basta magkasama kami, kaya naming lagpasan. Akala ko po noon, kapag kinasal ka na sa taong mahal mo, tuloy-tuloy na ang saya. Pero ang hindi ko alam, sa pag-ibig, kahit mahal nyo ang isa't isa, darating pa rin ang panahon na sinusubok kayo hindi lang ng damdamin, kundi ng tadhana. Pagkatapos ng kasal namin ni Jason, lumipat kami sa isang maliit na apartment sa bayan. Ako, nagtuturo pa rin. Siya, naghanap buhay bilang mekaniko sa isang shop. Simple lang ang buhay, pero masaya. Wala kaming anak noong una. Sabi ng doktor, baka mahirapan kami magka-baby. Umiiyak ako minsan, pero si Jason, palaging positibo. Huwag kang mag-alala, sabi niya, anak o wala, buo pa rin ang pamilya natin. Ang swerte ko sa kanya, Kuya Melo. Siya yung lalaking kahit pagod sa trabaho, nagluluto pa rin ng paborito kong sinigang. Siya yung tipo ng asawa na ni minsan, di ako pinagdudahan. Wala akong hiningi na hindi niya tinangkang ibigay, kahit hindi sapat ang kita namin. Pero isang gabi, bigla siyang nahilo. Bumagsak siya habang naghuhugas ng pinggan. Nataranta ako. Dinala ko siya agad sa ospital. Akala ko simpleng pagod lang pero hindi, Kuya Melo. Sabi ng doktor, kailangan daw siyang i-check ng mas malalim. Pinag-magnetic resonance imaging, pinag-CT scan. Ilang araw kaming naghintay ng resulta. At nung lumabas, pancreatic cancer. Stage 4. Parang gumuho ang mundo ko. Hindi ko alam kung paano haharapin yon. Parang ayokong paniwalaan. Bakit siya? Bakit ngayon? Kakastart pa lang ng buhay naming mag-asawa. Pero alam mo Kuya Melo, si Jason, mas matatag pa sa akin. Sabi niya, kung ito na ang sinasabi ng Diyos, tatanggapin ko. Pero sana, Mika, huwag mo akong iwan. Yun lang ang hinihiling ko. Niyakap ko siya ng mahigpit. Sabi ko, hanggang dulo, Jason. Hindi kita iiwan. Simula noon, araw-araw kaming nasa ospital. Nagkemo siya, pero lumalaban. Kahit nangingitim ang balat niya, kahit pumapayat, sinusubukan pa rin niyang ngumiti. Ang pogi ko pa rin no, pabirong sabi niya habang nanghihina sa kama. Tatawa na lang ako habang pinipigil ang luha. Kasi sa bawat araw na lumilipas, unti-unti ko siyang nawawala. Pagkatapos ng ilang buwan, pinauwi na siya. Hindi dahil gumaling siya, kundi dahil wala na raw magagawa ang ospital. Doon sa maliit naming kwarto, piniling mamatay ni Jason na nakaharap sa bintana habang magkahawak ang kamay namin. Bago siya pumikit, huli niyang sinabi, "Salamat, Mika. Salamat kasi hindi mo ako iniwan. Ikaw ang buhay ko kahit nawawala na ako." At doon, Kuya Melo, pumikit siya. Hindi na siya bumangon. 3 taon na mula nang mawala si Jason. Hanggang ngayon, minsan, naririnig ko pa rin ang tawa niya sa likod ng bahay. Sa tuwing umuulan, nararamdaman ko pa rin ang yakap niya. Hindi ko alam kung paano ako nabuhay pagkatapos. Pero siguro dahil sa alaala naming dalawa. Alam mo, may isang notebook akong binuksan ulit pagkatapos ng ilang taon, yung una niyang bigay sa akin. Nandoon, sa huling pahina, may bagong sulat pala siyang isinulat bago siya pumanaw. Kung oras na para akong mawala, wag mo akong hanapin. Kasi hindi naman talaga ako mawawala. Nandito lang ako sa bawat pintig ng puso mo, sa bawat patak ng ulan, sa bawat pagtulog mo sa gabi. Hanggang dulo, Mika. Hanggang dulo, ikaw. Kuya Melo. Minsan may tanong akong paulit-ulit sa sarili ko. Kapag minahal mo ang panibagong tao, ibig sabihin ba'y hindi mo na mahal yung nauna? At sa pagdaan ng panahon, nahanap ko ang sagot. Hindi. Kasi ang puso ng taong tunay na nagmahal ay marunong lumawak. 4 na taon na mula nang pumanaw si Jason. 2 taon na rin mula nang dumating si Anton sa buhay ko. At ngayong taon isinulat ko na ang bagong kabanata. Kinasal kami ni Anton. Hindi ito en grande. Nasa simbahan pa rin kung saan ako ikinasal noon kay Jason, pero ibang kulay na ang suot ko. Dilaw. Kulay ng bagong simula. Ang mga ninong at ninang namin. Mga kaibigan din ni Jason.
At sa gitna ng seremonyang iyon naramdaman ko siyang nandoon. Pagkatapos ng 1 taon, binyayaan kami ng anak. Lalaki. At alam mo ba kung anong pangalan niya? Jaswin. Pinagsama ng Jason at Win. Kasi panalo pa rin ang puso ko kahit minsan itong nadurog. Nung una, natakot akong tanggapin na may ibang lalaki ng bahagi ng kwento ko. Pero si Anton wala siyang ibang hiling kundi ang makita akong masaya, kasama siya, kasama ang alaala ni Jason, at kasama ang anak namin. Nagpatuloy ako sa pagtuturo. Pero ngayon, iba na ang tono ng boses ko. Mas may saya. Mas may kulay ang mundo. At sa bawat aral na ibinabahagi ko sa mga estudyante, palagi kong sinisingit ang isang bagay. Ang tunay na pagmamahal hindi natatapos sa mahal kita. Nagsisimula ito sa pipiliin kita kahit masakit, kahit mahirap, kahit ulit-ulit. At alam kong yon ang ginawa sa akin ng 2 lalaking naging bahagi ng buhay ko. Tuwing kaarawan ni Jason, pumupunta pa rin kami sa puntod niya, ako, si Anton, at si Jaswin. Si Anton pa nga ang nagdadala ng paborito niyang puting lilis. At habang nakatayo kami sa harap ng puntod ni Jason, palagi kong sinasabi, "Salamat. Dahil sa'yo, natuto akong magmahal. Dahil sa'yo, natuto akong tumanggap ng bago. Dahil sa'yo, buo na muli ang puso ko." Kuya Melo, ito na ang huli kong liham. Pero hindi ito pagtatapos. Ito ay paalala sa lahat ng nawalan, sa lahat ng nasaktan, sa lahat ng natutong tanggapin. Pwede kang magmahal ulit. Hindi mo kailangang kalimutan ang nauna. Dala-dala mo siya habang binubuo mo ang panibagong buhay. Ngayon, hindi na ako si Mika na nagmamahal lang kay Jason. Ako si Mika na minahal ni Jason at minahal ni Anton. At sa 2 lalaking yon, nahanap ko ang sarili kong buo. Hanggang dulo. Ako na mismo ang sagot sa hanggang kailan. Hanggang kaya kong magmahal. Hanggang kaya kong mabuhay. Hanggang dulo ako. Salamat, Kuya Melo. Mika.